Gagi pare, riot yan! Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay Gagi pare, top of the food chain pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siana! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siana! Handa ka na ba sa Kapaskuhan? Uy, Gagi pare, Yan. ilang araw na lang Isang ba? buwan na lang kasi. Actually, isang buwan, December na. Tutu. 32 days to be specific. Uy, nako, feeling ko hindi pa. Oh. But I can feel the pressure. Ay, bakit ka naman na-pressure? Traffic na. Awo. Tapos ang dami ng sale, pero kahit sale na, wala pa rin tayong pambili. Ayun. Oo, yun. Totoo yan, yung puso mo, yung katawan mo handang-handa na magpasko, pero yung bulsa mo, Ay, nako. Hindi pa. Hindi pa. Undas pa din. Awo. Pero ikaw ba, ready ka na this Christmas? Hindi nga eh. Ay, hindi rin. Well, ako nga ready na ako. Oo. Yung puso ko excited na, may mga Christmas party na. Ayan. Pero yung bulsa ko parang ayaw niya pa. Oo. ayaw niya pa. Pero marami sa mga kabisyo natin, 'di ba? Sabi nga nila, ang Pilipinas ang may pinakamahabang Habang Pasko. Pasko, 'di ba? Marami diyan kahit isang buwan pa, Ayan. naghahanda na. Ay nako, very ano talaga to, no? Very weird yung ganitong feeling. Awo. Yung kahit November pa lang, ramdam mo na yung Christmas. Yan. Ayan, ramdam mo na yung December papasok. Tayo nga, 'di ba? September pa lang ramdam mo. Oo, ramdam na natin. Pero ang dami talagang mga ganap every November. Kapag Awa. 1 month na lang, magde-December na. Ang daming ganap dyan. Totoo yan. Kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang dalawang mga ganap sa isang buwan bago magpasko! Tara, kape! Tara, kape! O, diba tayo, hindi pa rin tayo ready sa adlib. Alam mo na tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga sipag-sipagan. Jessa, nagawa mo na ba yung report for today? Yes, boss! Basic, pati yung report next week, next week, tapos ito, at sa susunod pa po, nagawa ko na lahat. Wow, Jessa, sipag mo. Shh! Huy, manahimik ka nga dyan. Bakit? Magpapaalam kasi ako kay boss na absent ako ng December 25 hanggang January 32. Ang haba naman nun. Jessa, come here. I'm coming, boss! Ito na. Po, ano yan, boss? Boss? Jessa, dahil napakasipag mo at ikaw ang pinagkakatiwalaan ko, meron sana akong i-request sa'yo. Yes, boss! Of course! Wala nang patumpik-tumpik! Gagawin ko ang request ninyo! Malakas kayo sa akin eh! Oo! Sure ka ba? Hindi mo pa nga alam yung request ko? Of course, boss! Oo na agad yan! Thank you so much, Jessa, ha? Apo. I'll be on leave buong linggo ng Pasko hanggang New Year katapusan. Ikaw nang pinagkakatiwalaan kong maiwan dito sa office, kaya maraming salamat, ha? Hala, Jessa, yun yung leave mo, diba? Oo ka kasi ng oo. Ayan! Kaya sa mga boss na nakikinig sa atin ngayon, makiramdam, magmasid sa mga nagsisipag-sipagan. Ayan. Pero aminin naman natin, di ba, yung iba hindi talaga nag-leave ng buong taon. Ay, oo. Kasi ibubuhos nila lahat pagdating ng Pasko hanggang New Year. Oo, matalino yung boss. Hindi ka inutusan buong taon. Kasi ibubuo sa'yo buong December. Ikaw pala yung pang-relievo kapag siya yung nag-leave. Nga, yan. Pero importante, kumikita ka. Awa. Diba? Importante, kumbaga, double pay yung iba dyan. May Tsaka, 13th month. May 13th. Yung iba nga may 14th month May bonus 15th pa. month din yung iba. Wow. Oo, tayo lang wala. Ay, anyway, that's number 1 pa lang. Puna tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga parinigan. Ay, good morning, mga hampas lupa! Good morning, Boss Jessa. Good morning. Good morning po. Ano, kumusta trabaho nyo dyan? Huwag kayong pabagal-bagal!
Season ng Pasko ngayon, ang taas ng demand. Diyos ko. Boss Jessa, pukpok naman po kami sa trabaho eh. Pukpok? Di pukpok nyo pa. Opo, Boss Jessa, sinisipagan na namin yung trabaho para pagdating ng Pasko, hindi sumakit yung ulo nyo. Oo nga, boss. Ayaw naming sumasakit ang ulo nyo, boss. Opo, boss. Boss, ano pang kailangan mo? Gagawin namin. Aba, sisipag nyo ngayon Anong meron? Christmas bonus. 13th month pay. Bonus! Ano bang nangyayari sa inyo, Kadiri? Bakit kayo biglang nagkakasakit? Boss, pukpok kasi kami sa trabaho. Baka naman po pwede nyo nang i-advance yung bonus namin para gumaling kami. Halika dito, Mar. Ano po Gusto mo pukpukin kita? Ulo. Uminom kayo ng gamot. Yun ang magpapagaling sa inyo. Ayan. Pero legit to mga nagpaparinig. Hayaan ninyo mga kabisyo, eto kaming dalawa ni Robin Shena, tutulungan kayong magparinig. Boss, baka naman. Diba? Actually, ito na rin yung paraan namin para magparinig sa mga boss namin. Oo. Oy, pero kidding aside, no, napaka-importante at napakalaking bagay kasi kapag in advance. Oo. Diba, syempre ikaw rin may mga reregaluhan ka, Oo. may mga bibigyan ka din. Kapag in advance sa'yo, talagang ay naku, solve ka dun. Solve na solve, talagang merry ang Christmas mo talaga. Kaya na-experience ko to one time, minsan na late yung 13th month. Minsan dun sa previous work ko na nagkaroon ng advanced 13th month, iba yung feeling, Robin Shena. Diba? Ramdam mo talaga yung Pasko. Ang sarap, tapos one day lang, wala na. Dumaan lang. Oo, kasi para talaga yun sa pamilya mo. Diba? Para talaga yun sa mga mahal mo sa buhay. Totoo. Kaya ikaw, kabisyo, may 30 days pa bago magpasko. Ikaw na bahala, maghanda ka na, mag-alsa balutan ka na. At syempre, pinakamahalaga naman maramdaman mo ang pagmamahal ngayong Pasko. Legit yan. Galingan mo pa, kabisyo, ang pagpaparinig, ha? Oo, ipukpok mo lang. Ipukpok mo pa. Siya, kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at kung gusto mong ipa-shoutout yung boss mong hindi pa nag-a-advance sa'yo. Yun. I-message mo kami. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials, mga broski, at Konyo Bicolano. Dahil 30 days na lang magpapasko na. Ito, yung susunod nating kanta, ipaparamdam natin na Pasko na. Let's go! Ano ba yan? Ay, ang ganda. Oo. Tanan ni Tanya Chinita. Tama ba? Pwede. O, diba? Pwede na rin. Tanan. Ano ba yan? All I want for Christmas is you. Yan. Ni? Tanya Chinita. Mariah Carey. Yan, Maria. Siyempre, Pilipino. Maria Carey. Yeah. Siya, kabisyo, mga kasama pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your ragong broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. It's a 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi, pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena.